Welcome back mga isko, mga iska. Tara guys, samanin niyo ako sa palayang sinasaka na aking mga magulang. Tara, let's go. Ayan mga isko, mga iska. Ito po si tatay at ito po yung palayang kanyang pinamamahalaan. Tatlong katao lang po sila dito na naggagapas po ng palay. Ito po yung masaklap na katotohanan ng kinakaharap po ng mga magsasaka sa ngayon. Kadalasang mga 3 hanggang 5 katao na lang po yung naggagapas ng palay, bagaman napakalawak po ng mga palayan. Napakalaki din po ng puhunan ng mga magsasaka bago po sila makapag-ani ng palay. Kadalasang bumibili sila ng binhi, ng pataba at nagbabayad po sila sa pagtatanim ng mga palay. Bagaman pahirapan na rin po sa paghahanap ng mga magtatanim po ng palay, ganoon na din po mas mahirap po lalo ang paghahanap ng mga taong mag-aani o maggagapas po ng palay. Kaya naman ang karaniwang nangyayari, ang mismong pamilya na lamang po ng magsasaka ang nag-aani ng palay, kung kaya naman kadalasang inaabot ito ng humigit kumulang 1 buwan dahil sa lawak na rin po ng palayan. Ang kanin sa mga pagkainan natin bago natin ito matikman ay dugot pawis ang puhunan ng mga magsasaka. At kung hindi ako nagkakamali, isa ang Pilipinas sa mga bansang ang kanin ang pinaka nangungunang pagkain sa mga tahanan. Nakatutuwang isipin na ang pamahalaan ay nagsisikap na pababain ang halaga ng mga bigas sa merkado. Bagaman taliwas naman ang pagsisikap na ito sa mga aktuwal na nangyayari sa mga magsasaka at sa kanilang mga palayan. Kung dati-rati kapag panahon ng paggagapas ng palay ay dagsa ang mga residente ng isang barangay pati na rin ang mga karatig barangay upang tumulong ng magkagayon ay magkaroon sila ng palay bilang kabayaran sa kanilang pag-aani. Ngayon ay nakapanlulumong isipin na ang palayan na ito ay inabot na ng humigit kumulang 1 buwan ng paggagapas at hindi pa rin matapos-tapos. Nasaan na ang mga taong dati-rati sabik na sabik sa paggagapas? Nasaan na ang sipag ng mga Pilipino? Karaniwan ng tanawin sa mga barangay sa ngayon, ang mga mamamayan nito ay nagtatrabaho na sa mga bayan-bayan, kung kaya wala ng katao-tao ang mga barangay. Karaniwang pinapasok na trabaho ng mga tatay ang construction workers, samantalang ang mga nanay naman at mga ate ay kadalasang nagtatrabaho bilang katulong, tindera at kung ano-ano pa sa bayan. Marami ang nagsasabing na wala ang sipag ng mga tao dahil sa mga ayudang ibinibigay ng pamahalaan, partikular ang 4-piece program, tupad at marami pang iba. Kung iisipin, bakit ka nga naman magbibilad sa araw sa paggagapas ng palay? Kung buwan-buwan naman ay may makukuha kang ayudang sasagot sa iyong mga pangangailangan. Ano't anuman ang dahilan, nalulungkot lang akong isiping habang sinasabi ng marami na sila ay mahirap at nagugutom, ay may mga gintong butil ng palay na bumabalik sa lupa dahil wala ng mga taong may sipag na anihin ang pinagpaguran ng mga magsasaka. Ayan mga isko, mga iska, ito na po yung pinapaguran na aking mga magulang sa kanilang pag-aani, paggagapas po ng palay. Ito po ay humigit kumulang 50 bags, bagaman kulang po ito na budget para sa loob ng 1 taon. Ito po ay malaking kabawasan na po sa alalahanin namin sa budget sa pagkain, ayan sa loob ng 1 taon. Ngayon naman po habang nakatiwangwang ang palayan, ito naman po ay pagtataniman namin ng samot-saring mga gulay na amin naman pong magagamit sa pang-araw-araw at aming pangbenta sa bayan.